Good day! Welcome back. Ah, may hawak akong balde rito. Hindi ko na pinakita yung branda. Pero obvious naman kung anong brand 'to. Para hindi lang ano, yeah, tinalikod natin. So, hindi pa tapos yung project natin eh. Kulang pa lang pondo. Pero magshi-share na lang tayo ng mga konting tips. So, dun tayo din natin. Yeah. So, mga basic na tanong 'to ng no, mga hindi pa masyadong maalam or mga labor, o, gusto lang ng idea kung paano so salamat welcome back dun sa mga subscriber ko pasensya na medyo natagalan yung construction na hinto tayo wala tayong ano eh kadatungan pero ipon lang konti para ma resume natin to malay mo makatulong tong youtube na to para maituloy ang grand design na yan dun naman sa mga hindi pa subscriber i hope na maibigan nyo yung iba kong video panoorin nyo yung iba pag nagustuhan nyo naman eh, baka sakaling ma-enjoy nyo at magustuhan nyo mag-subscribe and i-share nyo na rin dun sa mga gusto nyo matuto rin. So basically, idea lang yung sinashare natin. Uh, yung mga, meron mga engineer na nagko-comment. Very, kasi iba dyan sa ibang bansa, na nabasa ko dyan, sobrang haba. Thank you very much. Shout out dun sa sir na from Russia. He's sharing the technology there to us. So I'm very thankful for him. And also, yung mga kaibigan natin na nasa ibang bansa nag-share din ng technology dun sa lugar nila. So magandang forum to para i-share nyo yung mga knowledge nyo. Sa iba't ibang bansa, sharing of technology, marami nang mas bago dyan, marami nang mas luma yung mas marami nang luma pero may mas marami nang mas bago kaysa sa diskarte natin. So share nyo lang, pag-usapan nyo, isuggest is nyo dyan, tas matututo rin yung mga ibang subscriber. Yun. Tapos pag meron kayong mga comment, sabihin nyo lang para at least natututo rin yung iba. And very thankful ako sa mga inputs kapag yung magaganda yung mga sinasabi. Uh, higit pa nila yung sinasabi ko. Very thankful ako don. Huwag po kayo mabother na magsabi ng eto yung mas maganda dyan. Yan. So okay lang po yun. Kung mas maganda yung suggestion nyo yun kasi sa suggestion ko, mas maganda po yun. Ang goal po nito ay hindi magbidabida. Ang goal po nito is makashare tayo ng knowledge. So if your idea is better than me, better than mine, So, share mo lang yon. Marami tayong matutulungan. Okay, yung topic natin yun, dam dami kong drama, diba? Tagal ko kasi nawala eh. So, ang topic natin ngayon ay yung mixture ng semento. Yan. So, dumuna na tayo sa mga civil works. Yung mga poste, mga footing, yung mga beam, mga mabibigat. I really suggest na sundin nyo na yung standard natin. So, ang standard natin na ratio is 1, 2, 3. So, one, two, and three. Napakadaling tandaan. Okay? So, paano yun? Kasi, ang one, to three, bawat isang cubic meter ng semento, two cubic meter ng sand, tapos, three cubic meter ng graba. So, sa mga generous at maraming pera, eh, swerte naman. Gagawa kayo ng 1 cubic na square na na ano na plywood, 3/4 uh, para hindi bumuka, ayan. Tas sakto 'yon 1 cubic meter 'yon. Pag nilagay niyo semento ron, 1 cubic. Lalagay kayo ng dalawang buhangin, dalawang square noon, 2 cubic. Ta 1 2 3 eh. 3 naman sa graba. 'Yun kasi yung sinusunod natin na PSI. Hindi ko maano yung eksaktong figure eh. Pero yun yung sinusunod kasi natin na pinakamataas sa PSI para matibay yung poste at yung beam. Yan. So ngayon, eh nung kang kung wala ka namang pera, paano ka magpapagawa pa ng tabla rin yun, magkano rin? At ibubuhos mo yung semento doon? Ay, ang sipag. In real world, <laughs> nung tayo sa real world, in real world, ang mga carpintero natin at mga labor natin at skilled natin ay hindi na mag-effort gumawa noon gagamitin nila yung base sa uh, experience nila. O, oh, ito. Lagi yan. Lagi na lang may nakatambak na ganito sa mga mason. Ito yung ilang ilang liters ba ito? Ayan. Uh, uh, hanapin natin yung... Ayan, yan. 16 liters. Yan. So, iniwasan na natin yung brand. Pero obvious na obvious naman kung ano yan. So, yung 16 liters na yan, timbayo ng pintura. So, halimbawa may ganito kayo. Ay, gusto ko po ng tamang timpla. Yung 1, 2, 3. Paano po kaya yun? Okay. Ang isang sako ng semento, pag binuhos nyo po dyan, yung kalahating sako nun, kalahating sako ng semento, ha, ah, hanggang dito po. Ayan, hanggang dito. So, sakto yan dyan. Parang sobra lang itong labi. So, yan. So, eh, may guhit yan sa loob. Yan. Yung kalahating semento ng sako ay sakto dyan. Yan yung guhit na yan, 'yan. So ibig sabihin, ang isang balde nito, hindi po puno ah, hindi po apaw, wala ung ulohan, sakto lang doon sa guhit. 'Yan. Dito lang. Pag pinaabot yo po yung semento diyan, kalahating sako agad 'yon. Lang effort, 'di ba? So, kung 1 2 3, kalahating sako ng semento, ibig sabihin, kalahating sako isang ganito. Tapos para makatuka sa buhangin, ganun uli, buhangin ng ganyan. Dalawang ganun. 1, 2 na. Tapos yung 3, graba hanggang don 3 na. So 1, 2, 3. Andali, di ba? Eh, paano po ba yan? Isasalim pa ba natin yung semento? Ah, yan na naman tayo, di ba? Siyempre, pasimple ng pasimple yung ginagawa. Hindi na nga nila gustong isalin yung semento eh. Gusto nila idiretso don So ano diskarte? kung hanggang dito yung kalahati ng semento, ibig sabihin, ang isang sako ng semento, katumbas ng dalawang ganitong height. So, ang isang sako ng semento, wag mo nang isalin. Automatic, doblehin mo na lang yung figures. Pag nag, magbubuhos ka ng semento, ang ratio nun, ang isang sako ng semento, yung dalawang hanggang dito na buhang i-times 2 mo lang. So, apat. Apat na buhangin na hanggang dito. Tapos, yung tatlong graba na hanggang dito, i-times 2 mo lang. So, magiging anim na graba na hanggang dito. Ayan, okay. So, eh ba diba pag nagbubuhos tayo, hindi naman talaga nauunay simento. Ang una mong ilalagay is yung graba. So, anim na hanggang ditong graba, ilatag mo na yan. Gawa ka na niyan, parang bulkan. Tapos, ilalagay mo ngayon dun yung buhangin. ba? Diba? Dahil lang isang sako ay katumbas ng dalawang balde nito hanggang dito. Instead na 1, 2, 3, gawin mong 2, 4, tsaka 6. 2 mo lang. 2, 4, 6. So, anim na hanggang ditong graba. Gawin mong bulkan. Tapos, apat na buhangin na hanggang dito. Tandaan nyo ha, anim na graba, apat na buhangin tapos saka nyo ibuhos yung isang sakong semento. Sakto yung ratio nun. Walang ka-effort-effort. Hindi mo kailangan gumawa ng 1 by 1 cubic. 16 liters lang na lumang balde ng pintura na ano bang brand nito. Hindi ko na kahit anong basta 16 liters. Pero ito kasi yung laging matibay na standard yung sukatan eh. Yun, yun. So yun. Hanggang dun lang po ah. Hindi po puno. So, anim na graba na hanggang dun lang tapos apat na buhangin na hanggang dun lang din tapos ibuhos mo ng simento sakto yun 1, 2, 3 tanong ayan na okay na po 1, 2, 3 paano po yung tubig yan ang tubig po 0.5 sa ratio so 1 is 1 sa simento 2 sa buhangin, 3 sa graba, 0.5 sa tubig. Pero ito po yan ha? case to case po yan. yan maganda dyan eh. Case to case dyan. Hindi po namin point namin 0.5, 0.5. Example, mixer. Yan. Sa mixer, kung naibuhos mo na yung isang, kung one bag cement yung mixer mo. may mixer po na pang half bag cement, bag mahina yung motor. Kaya pag pipili po kayo ng mixer, gagawa akong video nun iba. Piliin nyo na po yung high power kasi mabibitin po kayo kakasalin So ang unang yung tanong pagpipili kay mixer, kaya ba nito isang bag? Yung totoo. <laughs> kaya sabihin, kaya, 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 pupugak-pugak naman. So piliin nyo na yung maganda-ganda makina pag magrerenta kayo. Nagrenta na rin lang kayo. Siyempre, parehas lang i-renta mo dun sa mahinang makina at sa malakas na makina. Doon ka na sa malakas na makina para sure na isang bag ng cement. Hindi yung kalagitnaan, hindi kaya isang bag. Kasi 'yung iba sasagot dyan, kaya isang bag. Pero hindi naman bag 'yung usapan diyan eh. Isasama mo pa 'yung 'yung 1 2 3 na ratio. So technically, anim na grabang ganito, apat na buhangin, tapos ang bag ng graba tapos tubig. So 'yon, tayo dun Kung ang isang bag ng semento ay dalawang hanggan dito. Ibig sabihin ang 0.5. Isang hanggan dito lang ng tubig. Dito lang 'yan. Hindi pupuno ah hindi po puno sa mixer kaya yan kaya sa mixer yan yung tambiolo para da sa hindi nakakalam yung tambiolo ng ano ng semento kaya sa mixer yan kasi talagang na agitate na ng gusto na mimix ng gusto in real world na hindi naman nagmi-mixer yung ibang mga putyo-putyo lang na construction eh pinapala lang gumagawa lang ng bundok tapos pinapala lang ang ginagamit po nilang tubig is more than that minsan nag 1.5 so isang ganito tsaka isang kalahati bakit? kasi pag buhus pa lang nila nun may spillage na may tatapon na tapos kung ano man yung pinagpapatungan nun kung hindi yun mixing board nagsis nagsisipsip na sa semento kaya mangyari niyan yung one hang na hanggang dito na balde hindi talaga yun yung nabibigay mo na tubig so Wag po kayong mag ano, kalbawa na mano-mano lang na halo. Eh, sabi kasi hanggang dito lang eh. Pwede kayong mag 1.5. Basta wag lang po masyadong malabna Oh. Ang tamang halo po ng semento is dapat nagfo-form siya, hindi masyadong flowing. Kung makita mo pag basa na siya, may forma siya. Oh, pag nakakita ko ng ano ng nag, naghalo uli kami, papakita ko yung video nun, Na may form siya, hindi yung parang lusak. Bakit? Oh, yun yung tubig sobrang halaga po niyan. Yung tubig, yung tamang dami ng tubig, yan po yung yung nagbabind kasi semento, didikit dun sa sa particles ng buhangin, nadidikit din sa graba. Yung tubig po, yung paraan para ma-dissolve yung semento, para kumalat siya ng gusto paikot dun sa particles ng buhangin tsaka ng graba. Pagkulang kulang yon ang nangyayari merong kang pulboron, yung mga semento na hindi nabasa o oh, problema po rin yun di ba? hindi yun talaga magbabind pag sumobra ka naman sa tubig ang nangyayari don unang problema nagkakaroon ka ng cavitation yun yung poste na maraming ampaw sa loob may mga kuweba-kuweba kong -kuweba tawagin oh. kasi sumobra yung tubig. Ang nangyari doon, nagdi-drip yung semento na may tubig. Pag nag-drip yun, matitira yung konting buhangin tsaka graba. So matitira dun puro graba na lang. Wala na yung mixture. That's one. Yung pangalawa noon is, siyempre, magbe-vaporize tubig eh. Kasi pag inhalo natin semento, inhalo din natin hangin yan eh. Pag nag-vaporize na yung tubig, mas marami siyang force sa loob na pinanggalingan na tubig na nag -vaporize. so hindi pwedeng sobra-sobra yung tubig dapat saktong-sakto lang yung, yung timpla ayan ah, tapos ngayon pag sa loob ng poste nangyari yun medyo may problema tayo dun. kasi yun yung i-compress ng poste pababae eh. babae pag sa mga gilid-gilid lang walang problema tatapalan mo lang yun ng semento ulit Ayan, kasi cover lang naman 'yun ng ano eh, ng ng river eh pero yung pinakaloob, importante 'yun. Pag 'yun ang empty, eh, 'yun ang chicharon patay. 'Yun yung biglang pumipiki na poste. Eh. Konting lindol lang nagigiba agad. So ganong kahalaga yung tubig. Pag sobra yung tubig, nagkakaroon ng cavitation tapos nagkakaroon ng mga ampaw-ampaw masyadong parang chicharon, maraming butas pag kulang naman yung tubig hindi naman nababain ng maayos nagkakaroon ka naman ng pulburon yung part ng semento na hindi nabasa yan so ngayon malinaw na yung ratio kung isang buhangin 1, 2, 3 isang semento dalawang buhangin tatlong graba at 0.5 na tubig sa mixer yon. pwede mo uh, i-adjust yun kapag manumano yung halo pwedeng maging one. Yan. One 1. Yan, 1 to 1.5 kasi nga masya, mahirap pag eh. Ngayon, kapag hindi niyo nabubuksan yung semento at isasalin, dediretso niyo isang sako. Isang sako ng semento. Okay? Apat na hanggang dito ng buhangin. So, parang ano yun eh, one cement, apat na hanggang dito ng buhangin, tapos anim na graba na hanggang dito lang. Yan, hanggang dyan lang. Anim. So, 1 cement which is katumbas na yun ng dalawang balde kaya 2, 4, 6 instead na 1, 2, 3 dinobli ko lang okay? so buhos na ng 6 na graba hanggang dito lang 4 na, cement, na buhangin tapos semento na isang sako yun lang yung ratio tapos pag mixer hanggang dito lang yung tubig isa pero pag manamano pwede kayong mag isa't kalahati yan. Huwag wag lang pong lugaw na lugaw yan. So yan, para sa paghahalo. Sa mixer, ideally mga ano yan. I-check nyo maigi kung na-mix na ng maayos yung semento bago nyo i-discharge. Okay? Kadalasan, naglalaro yan ng mga 5 minutes na umiikot. Kasi kailangan mix na mix siya eh. Ang unang itatapon dun sa mixer, Eh, yung graba. Para kakayurin niya yung natitirang semento doon. Ang susunod mo itatapon, tubig. Para basa yung graba. Yan, ganun yan eh. Tapos, susunod mo itatapon doon, semento. Para bumalot yung semento, doon sa graba. Ihuhuli mo ngayon yung buhangin. Tapos magugulat ka bigla matutuyo yun. Matutuyo yung mixer, matataranta ka nun. Tutubigan ng mga iba yun. Ah, tuyo, tuyo. Hindi. Antayin nyo lang po. After mga 2 minutes, magugulat kayo. Sakto lang siya. Hindi siya basang-basa. Hindi rin siya tuyo. So, yun po yun ha. Paglagay mo ng graba, tubig, semento. Paikutin nyo po muna ng gusto para mabalutan yung graba ng sementong basa. Na naikutan niya yung buong grabang buong bato tapos paglagay nyo ng buhangin at nakita nyo na dry huwag kayong mataranta huwag kayong magdadagdag ng tubig agad agad paikutin nyo muna mga 1 minute yon. after 1 minute makikita nyo hindi na pala kailangan magdagdag ganun po sa mixer yan so kasi ang mangyari nyo dadagdag tubig gulat ka na lang after mga 2 minutes lugaw eh kasi dagdag ka ng, dagdag ng tubig kasi kala mo tuyo kasi hindi pa siya mix. So, ganun yun sa mixer. E, eh, paano pag mano-mano naman? Sa so, mano-mano naman, sundin lang natin. Mas marami lang yung tubig nun. Kasi nga, mga um, one and a half. Uh, isang ganito, tsaka isang kalahati. Kasi nga, mano-mano yon. Ideally, hindi pwede yung isa-dalawang baliktad lang. So, at least, tatlo. Pinaka-safe. So, babaliktarin mo. Ha Haloin mo, tapos babaliktarin mo sa kanan. Tapos, babaliktarin mo sa kaliwa. Tapos, babaliktarin mo ulit sa kanan. Ganun yun. So... Ah, mo dito. Tapos lilipat mo dun isa-isa paala sa maubos 'to. Nadiyan dito na lahat. Papalahin mo ngayon uli. Lilipat mo naman sa kaliwa lahat. Baliktad ang tawag doon eh. So 1, tapos lilipat sa kaliwa. 2, tapos lilipat sa kanan. 3, tatlong baliktad. Yan yung ideal. Kaya mapansin nyo pa yung iba, okay na, nabaliktad na. Isa, tapos balik. Ah, pagtingin nyo. may mga pulburoon doon, hindi nabasa, hindi nahalo kasi kulang nang baliktad. Kung sinipag kayo apat yan So, yun muna Basic <laughs> Balde lang inasarap natin Pero ang dami natin na discuss <laughs> Yan So, yun muna sa basic na paghahalo ng simento uh, Para dun sa mga poste Okay So, poste, beam, footing, yan So, one Two Tapos, three Pero kung gagamit kayo ng ganito Mas mabilis Isang sako ng simento Apat na hanggang ditong buhangin Tapos, anim na hanggang ditong graba Okay So yun na muna para sa video na to masyado nang mahaba. Ididiskusyon ko na lang sa ibang video yung tungkol naman sa sa iba pa. <laughs> okay. Salamat sa mga subscriber and sa mga bago pa lang nadating. baka nagustuhan niyo yung video na to. Hopefully marami kayong natutunan and share niyo lang ng share. Ang goal lang natin sa video na to is ma-share natin yung wisdom sa lahat. Kasi yan po yung magagawa natin sa kapwa natin na libre. Di ba? Ah uh, Nasubukan mo na rin lang i-like Nasubukan mo na rin na panood Ano ba namang i-share mo yung link Libre, libre, libre kaalaman So, yun na muna for now And I hope nag-enjoy kayo And marami ka natutunan Panorin nyo pa yung ibang video ko sa susunod pa Okay, thank you very much Bye-bye!